Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Tatay Perdi. Taong 1960, Magtuga, Davao del Norte. Isang hamak na magsasaka itong si Tatay Perdi. Matagal na siyang walang kinakasama noon sa buhay at nakatira lang siya sa isang maliit na barong-barong sa paanan ng isang burol. Malapit lang yun sa baryo, kaya hindi problema sa kanya kapag nauubusan siya ng mga bagay na pangangailangan niya. Kahit papaano kasi, nagtatabi din siya ng sapat na salapi para kung sakaling may kailangan siya, hindi siya humihingi kung kani-kanino. Ayaw ng ganoong ugali ni Tatay Perdi, kaya kahit matanda na siya, nagsusumika pa rin siya para matugunan ang mga kailangan ng kanyang sarili. Hanga naman sa kanya noon ang mga kakilala niya, kaya ang pagtulong ng mga ito, idinadaan na lamang nila sa pagsuhol o pagpapatrabaho dito. Tinatanggap naman yon ng matanda, gawa ng kahit mababa ang trabahong yon, tapat at marangal ito para sa mata ng Diyos at tao. Naniniwala siyang isa yon sa pinakamahalagang sangkap upang hindi ka magkasakit sa mga pagkaing ipinapasok mo sa iyong bibig. Dagdag pa ni Tatay Perdi, importante ang pamamaraan ng pamumuhay ng isang tao upang maging kalugod-lugod sa itaas. Wala ka mang karangyaan, ang mahalaga sumusunod ka sa dati at tamang landas. Sa loob ng isang dekada niyang paninirahan doon ng mag-isa, hindi niya maipagkakailang bistado na niya ang lahat ng lugar ng Magtuga. Nalibot na rin niya ang iilang mga karatig baryo nito, kaya na may kahit 10 oras na siya noon umuuwi, hindi siya nakakaramdam ng takot at pag-aalala. Sa kanya namang pamumuhay, palagi niya noong kasama ang kanyang kabayo. Mula pagkabata nito, si Tatay Perdi na talaga ang nag-alaga rito, kaya sanay na yun sa kanya. Halos parang aso na nga yun kung iisipin. Gawa ng kapag iniiwan niya ito sa bahay niya, hindi niya na ito nilalagyan pa ng tali. Hindi naman lumalayo ang kabayo, at kapag nasipat siya nitong papauwi na, masaya siya nitong sinasalubong. Ayon pa sa kanya, dahil sa ganoong pag-uugali ng kabayong yon, marami ang nagkaka-interes dito. Inaloko na rin siya ng mga ito ng malaking halaga ng pera, ngunit hindi niya yon pinagbigyan. Paulit-ulit na inilalahad ni Tatay Perdi sa mga taong nagkaka-interes sa kanyang kabayo, wala sa kanyang isip na yon ay ipagbili. Kahit mamatay siya sa gutom, mananatili yung kanyang pagmamay-ari. Dahil sa mga bagay na yan, unti-unti namang nawalan ng interes yung mga taong hangad na bilhin ng kanyang alaga. Katunayan, pinuno, hindi naman lahat ng taong yan may interes sa kabayo. Ang sa kanila lang, mabigyan ng pagkakataon ng matanda na mabago ang takbo ng buhay nito. Bilang mga kababaryo kasi, aminado rin silang nalulungkot at nahihirapan sa kalagayan ng matanda. Akala kasi nila, isang ordinaryong tao lang itong si Tatay Perdi. Ngunit ang hindi nila alam, yung binibili nilang kabayo, hindi talaga totoong hayop. Nagbabalat kayo lang ito, alinsunod sa kanyang nais mangyari. Ang sikretong yon ng matanda, hindi niya talaga binalak na ibahagi sa ibang tao. Ang kaso lang, pagtungtong ng pista ng kanilang baryo sa taong ito, nagkayayaan sila ng kanyang kaibigan na si Erning. Matagal nang kakilala ni Tatay Perdi itong si Manoy Erning. Kagaya niya, isa rin yung matandang naghihikahos para sa pamilya nito. Mas matanda lang siya ng 5 taon dito, kaya sa lahat ng mga taga-baryo, silang dalawa talaga ang nagkasundo. Ang ayaw niya lang sa taong yon, isa itong matinding manginginom. Ilang beses na rin niya itong pinayuhan na itigil na ang bisyo nito,
Pero sa halip na makinig yun sa kanya, naimpluwensyahan pa siya nitong pumasok sa ganoong bisyo. Sa tinagal-tagal na rin niya sa lugar na yon, tanging si Manoy Erning lamang ang kanyang nakakainuman. Kapag iba na kasi ang nagyayaya sa kanya, hindi niya ito pinagbibigyan. Mas pipiliin pa ni Tatay Perdi na matulog kaysa humarap sa mga taong hindi naman niya bistado ang mga ugali kapag lasing. Sa kasagsagan ng katuwaan noon sa baryo, sakto naman ang pagdaan niya sa bahay ni Manoy Erning. Nataon namang mag-isa lang itong umiinom sa labas, kaya nung makita siya nito, hindi na ito nagdalawang isip na tumayo habang paulit-ulit siyang tinatawag. Nang mapansin naman niya ang ginagawa ng kaibigan niyang yon, pilit naman niya itong ipinagsawalang bahala, subalit di pa man siya nakakalayo, sinundan siya nito at nung malapit na yon, walang kaabog-abog naman siya nitong niyayang uminom. Akmang tatanggi pa noon si Tatay Perdi nang bigla na lamang siyang hilahin ng kaibigan niya pabalik sa tahanan nito. Siyempre, dahil sa maraming tao sa lugar, hindi na siya nakapagreklamo. Sa kanilang pag-iinuman, pansin na niya ang kalasingan nito. Akala niya matatakasan niya ang kaibigan niya. Ngunit habang tumatagal, parang nawawala na rin siya sa kanyang sarili. Ilang oras pa ang lumipas. Nang maubusan na sila ng inumin, inalok ni Tatay Perdi ang kanyang kaibigan na sumama patungo sa kanyang tahanan. May naitabi kasi siya roong tuba na halos ilang araw na niyang hindi nagagalaw. Dagdag pa nito na masarap yung panghimagas dahil sa matapang ang alak na ininom nila. Nang marinig naman yon ni Manoy Erning, hindi naman ito nagdalawang isip na sumang-ayon. Kahit pasuray-suray na ito sa paglalakad, pilit pa rin yung sumunod sa kanya hanggang sa kalaunay narating na nilang dalawa ang bakuran ng bahay niya. Pag-upo naman nila sa harapan ng mesang nasa labas, dali-dali namang pumasok itong si Tatay Perdi para kunin ang tuba. Pagbalik naman niya sa kinaroroonan ng kaibigan niya, masaya naman niya yung binuksan habang ikinukwento dito ang kanyang mga naging kapalpakan sa pagkuha nito. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang kasiyahan, pilit naman niyang inalala yung bagay na kanyang nakalimutan. Alam niya kasi, may gagawin pa siya noong gabi, pero hindi niya mawari kung ano ito. Pagsapit naman ng alas 11, nang malapit na nilang maubos ang tuba, laking gulat na lamang niya nang tumayo ang kaibigan niya habang nakatingala. Pagsilay naman niya sa kalangitan, doon bumungad sa kanyang mga mata yung alaga niyang papalapag pa lang sa lupa. Sa puntong yan, bumalik sa alaala ni Tatay Perdi yung bagay na kanyang gagawin. Dahil dito, agad naman niyang kinaladkad papasok ang kaibigan niya. Ngunit bago pa man niya maisarado ang pinto, tumambad na sa harapan nila yung alaga niyang kabayong may pakpak. Pagsilay naman doon ni Manoy Erning, paulit-ulit na yung nagtanong sa kanya, ukol dito. Noong una, pilit niya pa itong itinatanggi, pero kalaunay wala na rin siyang nagawa, kundi aminin ang tungkol sa bagay na yon. Upang maliwanagan din ng kanyang kaibigan, pinakiusapan niya itong pumasok na muna sa loob ng kanyang bahay para maging maayos naman ang pag-uusap nila. Nang marinig naman yon ni Manoy Erning, pangisi-ngisi pa ito habang tumatango. Maya-maya pa, pagpasok naman ito, agad naman niyang nilapitan ng kanyang alaga para ilagay sa kwadra. Tinalian na rin niya yon upang masigurong hindi yon makakawala sa kasagsagan ng gabi. Matapos naman niya itong gawin, dali-dali naman siyang bumalik sa loob ng kanyang tahanan. Ipinagdasal niya noon na sana'y nakalimutan na ito ng kanyang kaibigan, pero pagpasok naman niya, nadatnan niya yung nagbabasa ng mga libro na nakuha nito sa aparador na nasa ilalim lang ng kanyang altar.
Dahil sa ginawa nito, dali-dali naman niya yung nilapitan habang nagwiwika rito ng, "Ano na naman yung hinahanap mo, Erning? Ikaw talaga oh. Kapag lasing ka, kung ano ang ginagawa mo. Ihatid na kaya kita?" Nang marinig naman ni Manoy Erning ang kanyang sinabi, agad naman yung tumingin sa kanya. Bagaman lasing na ito, nakaya pa nitong matandaan ang pangyayaring kanyang nasaksihan. Ayon sa kaibigan ni Tatay Perdi, wala siyang ibang nais noong mga oras na yon, kundi malaman ang tungkol sa nilalang na kanyang nakita. Nangako rin yung sasama sa kanya pabalik ng baryo kapag nailahad na niya ang lahat ng nalalaman niya tungkol sa kabayong may pakpak. Dahil sa sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ang umamin. Inaasahan niya kasi noon, hindi na ito maaalala ng kaibigan niya sa pagsapit ng sumunod na araw. Ngunit makalipas lamang ang ilang minuto nilang pag-uusap, napansin naman niyang may dala-dala itong papel na sinusulatan nito gamit ang isang mapurol na lapis. Sinubukan naman niyang kunin ang papel na yan, pero hindi yun pinahintulutan ng kanyang kaibigan. Upang masiguro naman itong hindi niya makukuha, ipinasok niya yon sa kanyang salawal, sabay biro kay Tatay Ferdinand. "Alam mo naman siguro ang batas nating mga lalaki. Walang pakialamanan ng karga." "Sige na, Perdi. Tama na yan at uuwi pa ako. Lasing na talaga ako eh. Kaya pagpasensyahan mo na ang mga pinaggagawa ko. Magandang gabi. Bukas na lang tayo mag-usap." Pagkalahad naman ito ng mga katagang yan, agad naman yung tumayo. Paglabas naman nila ng kubo, hindi na yun nagpasama sa kanya. Gawa ng ayon dito, kaya pa naman niyang makapaglakad papauwi. Sa pagsapit naman ng sumunod na araw, habang nag-aalmusal itong si Tatay Perdi, bigla naman niyang nasipat ang kaibigan niya na kasalukuyang tumatakbo papalapit sa bahay niya. Paglapit naman ito, walang kaabog-abog naman itong inilahad ang tungkol sa malaking halagang iniaalok ng mga mayayaman para sa kanyang kabayo. Dagdag pa nito na, sa pamamagitan ng salaping yon, mababago niya ng husto ang kanyang kalagayan sa buhay. Nabanggit din ito na hindi siya hihiling ng kahit ano sa kaibigan niya, basta siguraduhin niya lang na partehan niya yon kahit maliit na halaga. Pagkarinig naman ni Tatay Perdi sa sinabi nito, hindi naman niya maiwasang mapatanong ukol sa ibig nitong sabihin. Dahil sa kanyang inilahad, walang pag-aalangan naman itong sinabi sa kanya ang tungkol sa nakita nitong lumilipad na kabayo. Alam ni Manoy Erning na alaga niya ito, kaya nung makita niya yon, hindi niya na yon nakalimutan. Mariin din itong inilahad, bukod tangi ang nilalang na yon. Ayon pa rito, na kung talagang ang totoo ang ibinabahagi niyang istorya, hindi malabong ang nilalang na yon ang isa sa pinakamalaking bagay na nadiskubre ng tao sa mundo. Sa pagpapatuloy naman ng pagsasalita nito, wala naman siyang ibang naramdaman kundi matinding galit. Alam ni Tatay Perdi na mali ang ginawa ng kaibigan niya, kaya bago pa man ito matapos ang mga sinasabi nito sa kanya, hindi niya napigilang yon ay dibdiban. Sa pagsapak naman niya rito ng 2 beses, agad naman niya yung hinawakan sa kwelyo ng damit nito, sabay darag papalabas ng bahay. Pagsubasog naman ito sa damuhan, doon na niya inilahad ang panganib na dinala nito sa kanyang buhay. Pagtatapat pa niya na, walang katumbas na halaga ang kaibigan niyang yon, dahil walang pera sa mundong ito ang may kakayahang pumantay sa buhay nito. Matapos naman yung marinig ng kanyang kaibigan, bahagya naman yung napatahimik na parabang nahimasmasan na yon sa kanyang kahibangan. Pag-upo naman ito sa kanyang harapan, doon na siya dahan-dahang nagsalita
ukol sa kanyang alaga. Ayon kay Manoy Perdi, hindi madaling makahanap ng ganoong uri ng engkanto. Ang mga nilalang na yan, kadalasang tinatawag ng mga albularyo bilang anak ng mga ulap. Hindi kasi yun basta-bastang nakikita sa mga gubat, gawa ng sa himpapawid na ninirahan ang mga ito. Ipinagtapat na rin dito ni Tatay Perdi, hindi siya ordinaryong tao. Isa siyang pastol ng mga engkanto na tinatawag naman sa lugar nila bilang kapyaw. Malayo ang kapyaw sa mga ordinaryong antingero, bukod kasi sa hindi sila gumagamit ng mutya, nakabase ang abilidad nila sa mga nilalang na kanilang inaalagaan. Bagaman marami ang mga nilalang na kaya nilang pasunurin, nasa tradisyon ng mga kapyaw ang magmay-ari ng isang makapangyarihang engkanto. Mula pagkabata hanggang pagtanda, yon ang kanyang makakasama. Sa mga sandali ring nagkasalubong sila ng kauri niya, madali nitong matutukoy ang kanyang lakas sa pamamagitan lamang ng pagtingin sa kanyang alaga. Matapos naman itong mailahad ni Tatay Perdi, halos hindi naman makapagsalita ang kaibigan niya. Kahit wala yung naintindihan, hindi nito maipagkakailang gulat na gulat ito sa mga bagay na kanyang nalaman. Makalipas pa ang ilang minuto, napayuko na lamang ito habang humihingi ng taus-pusong kapatawaran sa kanya. Nang marinig naman yun ni Tatay Perdi, mariin naman niya itong inabisuhan na wala yung kasalanan. Kung iisipin kasi, may pagkukulang din naman siya. Alam niyang mabait itong si Manoy Erning. Kaya kung naabisuhan niya yon ng mas maaga ukol dito, hindi malabong itago nito ang tungkol sa katotohanan sa likod ng kanyang pagkatao. Matapos naman nilang mag-usap, agad naman niya yung inabisuhan na bumalik ng bayan. Ang nais niya kasing mangyari noon, pabulaanan ni Manoy Erning ang mga kwentong pinakalat nito. Bagaman hindi siya gaanong kumbinsido sa gagawin nito, naniniwala siyang may mangilan-ngilan pa rin sa kanila ang maniniwala sa mga katagang lalabas sa bibig ng kaibigan niya. Lumipas pa ang mga araw, lubos naman ang kanyang pasasalamat dahil sa kawalan ng taong bumisita sa pamamahay niya. Pagpatak naman noon ng 5:00 ng hapon, muli niyang nasilayan ang kanyang kaibigan na kasalukuyang naglalakad papalapit ng bahay. Pag-upo naman ito sa kanyang harapan, tahimik lang naman siya nitong pinagmasdan na parang meron itong nais ilahad. Ilang minuto pa ang lumipas nang hindi na rin maatim na Manoy Erning ang mga katanungan sa kanyang isipan, nagdesisyon na yung maglahad ng iilang mga kwestiyon. Pagkarinig naman ni Tatay Perdi sa mga ito, walang pagdadalawang isip naman niya yung sinagot. Ayon sa kanya, ang mga katulad niyang kapyaw, likas na talagang nag-iisa sa buhay. Kalat na kalat din sila sa bansa dahil sa hangarin nilang tumanda ng tahimik. Ayaw kasi nilang may nakakaalam ng kanilang totoong pagkatao, gawa ng yon ang pangunahing pinagmumula ng kanilang mga sigalot at problema. Nabanggit din niya na sa oras na kumalat ang tungkol sa uri nila, paniguradong maraming lahi ng aswang ang mangangahas na sila'y pabagsakin. Sa sobrang espesyal kasi ng mga kapyaw, isa yon sa pangunahing delikasiyang nais matikman ng iilang lahi ng mga gabunan bago man lang sila pumanaw. Ang palagi ding kalaban ng mga kapyaw ay ang lahi ng mga amalanhig at mga pamilya ng mga gabunang wakwak. Pagtatapat pa ni Manoy Perdi sa kaibigan niya na dahil sa pagpapakalat nito sa kwentong yan, hindi malabong nakarating na ito sa hanay ng kanyang mga kalaban. Nabanggit din niyang baka lumayas na rin siya sa lugar buhat sa nakaambang panganib sa kanyang buhay. Pagkarinig naman ni Manoy Erning sa lahat ng yon, agad naman siya nitong kinausap. Kahit kasi hindi yun magsalita,
Aminado itong nagsisisi din yon sa mga bagay na kanyang ginawa. Dagdag pa nito na nakahanda siyang ialay sa kanyang kaibigan ang buhay niya kung yon ay kinakailangan. Matapos naman itong marinig ni Tatay Perdi, minabuti na lamang niyang manahimik. Akala niya kasi dala lang yon ang emosyon ng kanyang kaibigan, pero sa paglipas pa ng mga araw, napansin naman niyang seryoso nga yon sa mga sinabi nito. Naging madalas na kasi ang pagbisita nito sa bahay niya at may mga gabi na ring doon na yon nagpapahinga. Siyempre, dahil sa nababahagian niya yon ng kanyang totoong pagkatao, aminado naman siyang pinagkakatiwalaan niya ito. Upang mapanatili naman ang kanyang kaligtasan sa baryo, gabi-gabi niyang nililibot sa kalangitan ng kanyang alagang engkanto upang magmanman. Dasal-dasal din niya noon na sana'y hindi umabot sa kanyang mga kalaban ang tungkol sa kanya. Kahit hindi niya kasi sabihin, alam niyang hinahangad na rin niyang doon na manirahan hanggang sa katapusan ng kanyang buhay. Ang kaso lang, pagsapit naman ng katapusan ng buwan, napansin niya ang pagbabago ng klima ng paligid. Ang dati kasing sariwang simoy ng hangin, bigla na lamang bumigat, indikasyon na may paparating na panganib. Dahil dito, agad naman niyang inabisuhan ng kanyang kaibigan na huwag na munang bumisita sa kanya. Iniligpit na rin noon ni Tatay Perdi ang kanyang mga gamit upang anumang oras pwede na siya roong umalis. Ngunit pagtungtong naman ng gabi ng Biyernes, habang nakikiramdam siya sa buong paligid, lumapag ang kanyang alaga bitbit ang isang ulat. Ayon sa bulong ng nilalang na yan, kasalukuyang nalalagay sa panganib ang kanyang kaibigan. Yun kasi ang pangunahing punterya ng mga nilalang dahil sa hindi naman ito mahanap ang kanyang bakas. Pansin din noon ng kaibigan niyang engkanto ang pagmamalabis ng mga ito na patayin si Manoy Erning matapos nitong makuha ang kanilang mga nais. Dahil sa sinabi ng nilalang, walang pag-atubili naman siyang sumakay dito. Maya-maya pa, nang mapasok na nila ang baryo, matapang naman siyang pumanhik sa bahay nito. Di pa man siya nakakalapit, bumungad na sa kanya ang mga gabunang abwak na kasalukuyang kumakatok sa bahay ng kanyang kaibigan. Pilit na rin yung nagpapakalat ng mga salot sa buong paligid upang panatiliing tulog ang mga taong naninirahan malapit sa pamamahay nito. Yung mga tao namang gising pa nung mga ganoong oras, tinigal po yun ng mga gabunan upang matanggalan yun pansamantala ng kakayahan itong makapansin sa mga bagay na kasalukuyang nangyayari. Dahil sa ganoong sitwasyong nadatnan niya, naisip niyang naging pabor naman yun sa kanya. Walang sabi-sabi, agad naman niyang tinawag ang mga gabunan habang mahigpit na hinahawakan ang patpat na nakuha niya sa gilid ng daan. Pagturo naman niya nito sa mga abwak, agad naman niya yung inihipan ng mga engkantasyon, dahilan para mabago ang estado nito. Pagpakita naman doon ng espiritual na sandata, buong puwersa naman siyang sinugod ng 8 matanda na mabilis namang nagpapalit anyo bilang mga mababangis na hayop. Paglundag naman ito sa kanyang kinaroroonan, agad naman yung sinalubong ng alaga niyang kabayo kasabay ng pagtulong-tulong ng lahat ng mga engkanto at elemento na palihim niyang isinama. Matapos naman yung gawin ni Tatay Perdi, agad naman siyang nagsuot ng bakod at puder bago magpasyang tulungan ang mga kaibigan niya. Sa kanilang pakikipaglaban, marami sa mga kasamahan niyang nilalang ang namatay. Kahit kasi nasa espiritual na estado ang pag-iral ng mga ito, madaling napupunit ng mga gabunan ang kanilang mga kaluluwa buhat sa mga usal na nakabaon sa kanilang mga matatalas na kuko. Pagsilay naman ni Tatay Perdi sa mga kasamahan niyang yon, napapikit na lamang siya
gawa ng lahat ito matagal na panahon na niyang nakasama. Ayon sa kanya, isa sa suliranin ng pagiging isang kapyaw ay ang makita ang kamatayan ng mga engkantong napamahal na sa kanya ng husto. Yon ang kanyang dahilan kung bakit kahit sino, wala talaga siyang pinagkakatiwalaan ng kanyang sikreto. Aminado rin siyang nagpabaya siya, kaya siya nalagay sa ganoong sitwasyon. Sa bawat pagsilay din niya sa kanyang mga kaibigang pumapanaw, sinisisi niya ng husto ang kanyang sarili. Halos mawalan na rin siya noon ng bait, pero alang-alang sa mga natitirang buhay, buong tapang siyang nakipaglaban. Upang maiwasan na ang pag-alay ng buhay ng kanyang mga kasamahan, walang takot naman niyang sinugod ang mga ito upang paslangin. Ngunit dahil sa lakas ng mga gabunan, kinakailangan niya pang makailang beses yung pag-uundaya ng saksak bago niya yun tuluyang mapaslang. Sa loob ng 1 oras na pakikipaglaban niya sa mga ito, lahat ng kanyang pinakatatagong abilidad, ginamit na niya. Paulit-ulit na rin siya noong nagpakawala ng mga espiritual na palaso para lamang maasinta ang mga gabunang nanginginain sa bangkay ng mga kasama niya. Hindi naglaon. Dahil na rin sa tulong ng alaga niyang kabayo, nagawa nilang magtagumpay sa labanang kanilang kinaharap. Yun nga lang, nang mapatay na nila ang 8 gabunang abwak, doon na rin niya nakita ang matinding pinsalang naiwan ng mga ito. 30% sa kanyang mga kaibigang engkantong sumama, ang sa kasamaang palad ay pumanaw. Masakit man yun para sa kanya, ngunit kahit magsisi, alam niyang hindi niya mababawi ang buhay ng mga nawala pa. Ang tanging nagawa na lamang noon ni Tatay Perdi sa mga kasamahan niyang yon ay ang matuto sa kanyang mga naging pagkakamali. Bago rin siya umalis ng bahay ng kanyang kaibigan, alam niyang nagmamasid yon sa mga nangyari. Pagsilay naman niya sa isang maliit na siwang, kung saan siya nakakita ng matang nakadungaw, nginitian na lamang niya ito habang nagwiwika doon ang, Erning, pasensya ka na pero kailangan ko nang umalis. Huwag kang mag-alala, hindi na kayo gagambalain ng mga ito. Huwag mo na rin akong hanapin at pakiusap. Kapag nakabalik ka sa bahay ko, sunugin mo ang lahat ng mga gamit ko roong may iwan. Maraming salamat sa iyo dahil sa 1 dekada ko ritong paninirahan, naging matapat ka sa akin. Wala akong pinagsisisihan sa mga nangyari dahil alam ko, nagawa mo lamang ito dala ng iyong pagiging inosente. Pagkalahad naman niya ng mga katagang yan, agad naman siyang umalis. Nang mawala na rin siya sa paningin ng kaibigan niya, yun na rin ang huling pagkakataon na nasilayan siya nito. Sa paglipas pa ng mga buwan at taon, madalas tumambay si Manoy Erning sa kanyang pamamahay. Sinunod naman ito ang kanyang habilin. Yun nga lang, iniwan pa rin itong nakatayo ang kanyang naiwang bahay. Yun na lang kasi ang natitirang alaala nito sa kanya. At kapag pumapasok yun doon, pakiramdam nito naroon pa rin siya. Hanggang sa pagtanda ni Manoy Erning, patuloy niya pa rin nililinisan ang bahay ng kaibigan niya. Nagbabakasakali siyang balang araw, muli itong babalik at makikipag-inuman sa kanya. Dagdag pa niya na, ang kanyang pinakahinihintay ay muli niyang makausap at makipagkwentuhan sa isang kapyaw, ang paboritong delikasiya ng mga gabunan. Okay. Opinyon ko sa kwento. Sa pagkakatanda ko, meron na tayong ganitong klase ng kwento, pero hindi ko maalala kung kapyaw ba yung tawag sa mga ganoong klase ng nilalang.
Ito rin yung mga, parang yung kwento pa nga na yun, nangyayari yun sa dimensyon ng mga engkanto. Tapos, yung mga parang kapyaw, pumupunta sa mundo ng mga tao para magtago. Kasi nga, hinahunt sila ng mga aswang dun sa kabilang dimensyon kasi sobrang sarap ng karne nila. Bukod sa sobrang sarap ng karne nila, nagdadagdag pa yun ng kapangyarihan sa pagiging isang gabunan nila. Or hindi man gabunan, basta uri ng aswang yun eh. Nakalimutan ko lang yung tawag. Alam ko may ganito tayong klase ng kwento rito. Pero hindi ako 100% kung kapyaw nga ba yung tawag sa kanila. Dito sa kwento ni Perdi, makikita natin yung, obvious naman, solidong-solidong, purong tapat na kaibigan. Kita ninyo? Mali na yung kaibigan niya pero inintindi niya pa rin. Sobrang natouch ako dun sa last line ni Tatay Perdi na naiintindihan kita. Kaya mo nagawa yung bagay na yon dahil sa pagiging inosente mo. Grabe, napakasimple nung linya pero sobrang lawak nun. Lalo na sa mga taong totoo talagang nakakaintindi. Ibang-iba yung dating sa akin ng linya na yun. Sobrang sarap sa tenga. Na sana kaya nating i-apply sa mga sarili natin yung pagiging solidong mapagpatawad. Pero syempre, kaya nga ng lagi kong sinasabi, iba-iba tayo ng takbo ng isipan. Iba-iba rin ang kasalanang nagawa sa atin. So, hindi ko to wina 100% na gawin ninyo. Optional lang to. Pero ito isang magandang paalala para sa mga taong pinapairal yung galit kapag alam nilang nakagawa ng masama sa kanila yung isang tao. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.